Hello guys, ito na yung ating kamating, no? Sa ating ito na yung ating mga white delta natin dalawa. So ito yung tapos na natin. So yan yung ginawa natin, no? So tapos na natin yung white delta natin na dalawa. Sa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Param pam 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 param param pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Param pam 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 param param pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Good shit, sige ko halatang nasarapan. Tapos tignan mo si Dan, pastig parang Ramadan. Damo yan, pare di na ako niyan, di na talakan. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Di ako pasaway, kaya wag nyo ko sawayin. Subukan mo tanungin yung mga nasa likod, kung familiar ba sila sa pangalang Kuya Luz.
ako ng kagamitan. Tapos punta kila bunod, kailangan ng laman. Nakasabay pa si Polo sa kinadaanan. Mamaya-mayanan, lalabas na ang kulit. Mamag-amag-apang, ako na kasikit. Nilalaro lang namin yung hatang kumakulit. Anong mo sa bumili, bakit sinong malupit? Siksiksikan ng sustansya ang dala. Parang luto lang ni Good Sentient Food. NS6, alam mo na kapag naririnig mo to. Nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Parang
guys, ito na yung ating ginawa natin. So malinis na yung ating controller. So test natin guys, test natin. Test natin, okay. So i-off natin guys, off natin. Off na siya. Then manual. So manual natin, start. So naka-kuan siya. Naka Y. Okay, nag-delta na siya ngayon. So then sa out natin guys, auto. So pumalo na siya ngayon, naka Y. Ngayon hintayin natin mag-delta. Okay, nag-delta na siya ngayon. So yan lang guys, no. So ginawa natin na controller kung paano mag-set up ng ating controller, no. Hello guys, ito na yung ating kanating, no, sa ating ito na yung ating mga white delta natin dalawa. So ito yung tapos na natin. So yan yung ginawa natin, no? So tapos na natin yung white delta natin na dalawa. So i-install na natin sa area kung saan yung customer na papagawa sa atin. So maraming salamat sa nanonood sa aking video, no. Marami pa tayong iba vlog. Paki-subscribe lang ang aking YouTube channel para lagi tayong update sa ating iba vlog natin ng video. Maraming salamat guys.